Marahin aldaw sa inyo ka boss. Magandang araw sa inyong lahat. Konnichiwa minasan. Ako nga pala si Roderick Monsalve and isa po akong proud member ng The Ravenclaw Band na gumawa ng sariling rendition ng Pantomina. And at the same time is rin po akong independent YouTuber na may YouTube channel na Rod Senpai. And I do travel vlogs, guitar covers, arts, and syempre fun. And ang pinaka-the best sa lahat is I'll be posting na din some updates tungkol sa aming banda. So stay tuned. Given this kind of opportunity, gusto ko pa sanang hingin ng inyong suporta sa aking channel gaya ng pagsuporta nyo sa aming banda and sa aming YouTube channel. So if you are okay with that, search nyo lang Rod Senpai or baka ilagay na lang yung link sa description and enjoy. Again, maraming salamat sa Travel and Discover Bicol sa pagbigay sa akin ng ganitong klaseng opportunity para makapag-promote. And huwag niyong kalimutan suportahan, i-share, i-like, i-follow, gawin nyo na lahat yung kanilang page na Travel and Discover Bicol, and at the same time yung kanilang YouTube channel syempre. Maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos mabalos.